Mabait ka ngayon ah. Woo! Ganun nga ako kasi magagalit. Sobrang safe ka, no? Nagkakape, naka-helmet. Baka hindi ka mote talaga dito, Odo Bros. Pulis pang kalawakan. Oo, tudo. Oo, tudo. Galing ha? So what is up guys, Team More Vlog here nga pala. Yes, we are back again for another video. So yan pala kasama natin guys, si John Robert, yan isang katana. So let's go guys. Tara. For today's video pala guys, yan may tambay tayo. Ay tambay tayo at syempre magkakape na naman tayo. Woo! Yan. Ganda na sikat ng araw ngayon guys. Ha, sigurado ko wala, hindi tayo ulanin ngayon. Kamusta kayo? Sana okay lang kayo. Team More Vlog here nga pala. Woo! Let's go! Hatawagan! Woo! Tara, doon na tayo ibang kasama natin mga Auto Bros guys. Woo! Taw tayo. So yan, for today's video, wala, gala tayo. Punta ulit tayo ng kape. Ay, magkape ulit tayo. Punta tayo ng Kalasyaw. Kape tayo guys. Woo! Tagala yan. Dito na naman daan natin guys. Kasi dito yung mas magandang daan papuntang Kalasyaw. So yan, kasama pala natin isang katana 1,000. Oh, mga pogi naman yan. So guys, sa mga taga-Pangasinan dyan, yan, alam nyo pag tambay pala mahilig tayo magkape, ganyan. Kape-kape tayo, tambay, kwentuhan. Eh yun naman yung gagawin natin ngayon. Tambay at kwentuhan. Tara, tayo tayo, nakakami sumataw. For the hataw moment. What? Bigat pero primera at segunda lang eh, no? Woo! Woo! Let's go! Wow! Yeesh! Mabait ka ngayon ah. Mabait ka ngayon ah. Woo!
Dito talaga dumadaan to, kamote. Ay, putex. Malikabok dyan. Maraming salamat po. So guys, sa mga bago rin sa channel ko, syempre wag nyo nang kalimutan i-hit yung bell button dyan, and subscribe button, and sa Facebook page naman din guys, wag nyo kalimutan i-follow ako guys. And we're going to Calasiao. Sa Monarch yun guys, yung Chapter Cafe pa lang pupuntahan naman natin ngayon. Medyo nanawa na ata sila sa Boss Coffee. And syempre pala sa mga big bike dyan guys, open pala kami yung The Bros guys. 400cc pataas yan. Sa mga taga Pangasinan na may mga big bike guys, open na The Bros. Search nyo lang kami sa Facebook page guys, and add nyo na lang din kami doon. Sheesh, gumanda yung hatak ng ZX6R natin guys kasi sa bagay, di ba, nakita nyo naman, kapapa-change oil lang din natin, and na-reflash na rin naman na yung langis nito, ay yung na-reflash na rin yung radiator, yung kulay nito na palitan na. Mas maganda na guys, di na siya gaano kainit, lalo pag tumatakbo. Kaya di ba may video ako dyan, yung first gear nito talaga guys, pag big bike kaya mag 100, lalo na pag inline 4 guys yan. Grabe, napakalakas ng motor na to, lalo na siguro yung mga modelo nito. This is a 2008 model guys na 2012 acquired. Ayaw patalo talaga nito. Traffic! OMG traffic, pero at least paaraw kayon. Kaya malapit na tayo sa Chapter Coffee. Tingnan natin kung magandang tambayan ba dun. Check natin guys. Sheesh, harap lang yan ng Robinson eh. Yan, dami papunta ngayon oh. Out na ng trabaho. Yan, dito na pala yung mga kasama natin. Dito na lang tayo paparada. Ha? Ano? Inay mo. Ang kulit mo. So yun guys, dito tayo sa Chapter. Yan, dito tayo magtatambay. Kaya kasama natin sila. Bro, musta? Yan, Jejabel. Yan, shoutout. Kasama natin si BR 650, ZX10R, ZX6R, tapos Katana. Ay, musta? Ay, long time no see. Busy. So yan, dito naman yung tambayan natin ngayon. Yan, kasama natin ako, The Bros. Dito tayo, social yung tambayan natin ngayon ah. Basta bro. Pala mga kasama natin Katana 1000, ZX6R, ZX10R, and CBR 650. Tapos yan guys, may CBR yung dating motor natin, ganyan na ganyan itsura, CBR 500. Then syempre itong TRK 500. So yun guys, dito tayo sa harap ng Robinson, magtatambay dito sa Chapter. So yun lang. Sheesh. Pre, tip tayo sa likod mo, pre. Sarado mo, pre. Oo nga, bukas, pre. Wala akong manners. Pre, bukas yung bituan. Sobrang safe ka, no? Nagkakape, naka-helmet. Hanggang dito ka na lang, 300 lang baon mo.
Ano sinasabi mo? Oo, mas busog yung mata niya pre. Ako, ganun nga ako, kaso magagalit. Pagalitan ka naman, hindi ka napapayagan pre. Mali dito. Got some pain in their life, you can see it in their eyes. They're changing at night, underneath the dark skies. Forced to become something darker inside. You can feel the switch, feel the shift in the tide. They keep desiring something that's more inspiring. Their brains rewiring, old thoughts they start expiring. They're never tiring, no now they feel the fight in them. They feel the fire sweep, take over entirely. They feel it growing, it's showing the feelings. They keep overflowing, always stoking the fire. Adrenaline is overloading, hit the mat like a fighter. They never let up, never throwing, giving to their desires. No, they keep working on their focus. They feel the temperature rise, now there is no place to hide. You better dig deep inside and find anything, everything that you could ever need. Every breath that you breathe, dedicated to believe. Streets that they called home, not for the weak, left out in the cold. Watched all the sheep do what they're told. Swore they would feast one day on their bones. Going to the streets that they called home, not for the weak, left. So, Aris up guys, tapos na tayo dito tumambike dito sa ano. Uwian na tayo, tapos na tayo tumambike dito. Ganda dito pre, ano masabi mo nga ulit dito? Kung mayroong pang loyal sa mga nakamotor, ako yun. Ulul, Kahit tanong ka pa. maulanan man tayo. Oo, sige. Pisan tayo kung sinong pinakaloyal dyan. Sinong pinakaloyal? Sino? Hindi, dapat ako. Okay na, ang dilim na. So ayan guys, alisan na kami dito kasi mukhang uulanin pa kami. Kaya ayan. Ika nga, masinga ka nga. Sulsul lang po. Sulsul. Ikaw, ganun mo. Sulsul lang. Parang bata eh. Ingay ka nga oh. Ganun mo nga. Uwian na. Kasi kung di pa kami umuwi guys, para na kami ulanin dito eh. Sige, atras mo pa. Ito na. Dito kami. So ayan guys, uwian na. Solid rin naman dito sa chapter. Ingat dyan, ingat. Ingat. Sabay na tayo. Guys, uwian na. Grabe ang itim ng ulap guys. So sa mga bago lang sa channel ko guys, kung di pa kayo nakapag-subscribe, subscribe nyo na ako. Team Oro Vlog here nga pala. So guys, dito ko na tatapusin yung vlog ko kasi yan, ulan na. Huwag nyo kalimutan ulit mag-follow sa akin. Team Oro Vlog ka. Peace, bye bye, I'm out, let's go. See you next vlog guys.